Hindi ka ba makapanood sa television set mo because of the TV Plus na hindi gumagana? Only red light lang yung nakikita mo sa mismong device. And akala mo naka-turn off to? Hindi ka naka-turn off. Naka-turn on na yan. And gumana pa naman siya ng isang araw or kanina. Then pagkabukas mo, ngayon, hindi na siya gumagana. Hello Elisa, how y'all doing today? This is your boy LXD and welcome back again to my channel. At kung bago ka sa channel to, just click the notification bell, click the like button, and subscribe ka na sa channel na to. Hindi ka ba makapanood sa television set mo because of the TV Plus na hindi gumagana? Only red light lang yung nakikita mo sa mismong device. And akala mo naka-turn off to? Hindi ka naka-turn off, naka-turn on na yan. And gumana pa naman siya ng isang araw or kanina. Then pagkabukas mo, ngayon, hindi na siya gumagana. At ngayon, naghanap ka ng pwedeng solusyon sa YouTube kung paano maayos at nandito ka ngayon sa channel ko. So, ang pag-uusapan natin ngayon is kung paano natin maayos yung only red light or bigla ang nag-red light yung TV Plus nang wala naman tayong ginagawang masama. Wala naman tayong ginagawa doon sa mismong device or pinipindot sa mismong device. Red light ang nakikita natin na ilaw sa TV Plus kapag wala siyang signal. Minsan, ganito yung nakikita natin sa TV screen and then minsan ganito naman. At kung ganito naman yung nakikita ninyo sa TV screen, all you have to do muna is to check or make sure nyo na walang nabago doon sa red, white, and yellow cable na nakasuksok doon sa likod ng television set at maayos na nakalagay ang jack sa likod ng TV Plus. Number 2 na pwede natin gawin is make sure na lang natin na ang television set ay nakaset sa AV or video ng television set ninyo. Kapag wala pa rin kayo nakita, all you have to do is to unplug, replug the TV Plus. At kung ganun pa rin yung nakikita ninyo, all you have to do is to long press the power button doon sa mismong aparato and then monitor the TV screen. Kapag ganito yung nakita mo, ibig sabihin yung TV Plus mo ay naka-force upgrade. Kung nalaman mo na naka-upgrade mode ang TV Plus mo, huwag kang mag-alala, huwag mong itapon yung TV Plus mo dahil hindi pa insira. So, for the meantime, hindi mo lang muna siya magagamit because kailangan mo na muna siyang i-upgrade. And, for upgrade naman, ganito yung pwede mong gawin. At kung ganito naman yung nakikita nyo sa TV screen habang nag-upgrade siya, meron kayo nakikita na frequency, all you have to do is check the frequency kung tama yung frequency doon sa location ninyo. And then, kapag mali, palitan nyo ng tamang frequency. Meron akong isang content na kung saan makikita nyo yung mga frequency ng bawat lugar. And pakilagay na lang doon sa mismong frequency na yun. Then, number 2 naman is press down, then press OK. Pag na-press mo na yung OK, mag-start siya mag-download sa bandang ibaba. Yung downloading, yung titignan ninyo doon. So, dapat matapos siya to 100%. Kapag nagkaroon ng error E0014 capturing data timeout, ibig sabihin nagkaroon ng nag-failing doon sa or na-interrupt yung pag-upgrade ng TV Plus. Kapag hindi naman nag-stay or hindi naman nag-appear or nawawala yung upgrade mode doon sa TV screen or hindi nyo siya makontrol through remote control, that's the time na pwede nyong dalhin yung TV Plus niyo doon sa service center para si service center yung mag-upgrade ng TV Plus ninyo. FYI lang, meron si TV Plus na 1-year warranty for repair. So, kung ang TV Plus ay within warranty, wala kayong babayaran for any single cents para mapa-repair siya. So, ang gagawin niya lang ay ang dadalhin niya lang sa service center is yung mismong device, unit kasama yung mga accessories, remote control, power adapter, antenna, and then the RCA cable. Kasama syempre yung resibo para malaman ng service center kung ito ay within warranty or beyond warranty. Kapag beyond warranty naman, pwede pa rin naman ninyong dalhin si TV Plus doon sa service center para ma-upgrade yung TV Plus ninyo. So, there's a possible charges nga lang. So, coordinate kayo with the service center kung magkano yung aabutin no magiging charge
Depende kung ano yung naging problem kung may sira yung TV Plus. Pero kung upgrade lang naman, isa lang naman siguro ang presyo nun. Siguro ang next question na iniisip mo ngayon is kung saang service center at anong service center yung pwede mong puntahan para mapa-upgrade or mapaayos yung TV Plus mo. Ang pangalan ng service center natin is Solid Service Sony Authorized Service Center. Sila lang yung pwede mong puntahan para mapa-upgrade or ma-upgrade yung TV Plus mo. Then dahil sila lang ang merong system upgrade for the TV Plus. At authorized sila na gumagawa ng TV Plus. So kung sira yung TV Plus mo at tinatamad ka magpunta doon sa service center, pwede ka naman magpa-check sa mga kakilala mo ng technician. But kung within warranty, I advise na pumunta kayo ng service center para magamit mo yung warranty ng TV Plus. Alright? Para malaman mo naman kung saang Solid Service Sony Authorized Service Center branch ka pwedeng pumunta, check the list kung saan malapit na service center meron dyan sa location mo. Kung nakatulong sa iyo yung video na to, just click the like button, click the notification bell para aware ka sa mga bagong tech tips na pwede kong i-share sa iyo, and for other videos ko, baka naman pwedeng panoorin mo. At syempre, subscribe ka na rin sa channel ko. Alright? It is you only live once. Goodbye.